It's me. Hi guys. Kumusta pong muli? So, ngayon po dito po muna tayo sandali at meron lang po lumapit sa akin na gustong magpa-check up ng machine. Ito ay piping po. So, ngayon iikot po tayo at paki-like na lang po at subscribe na lang po. Saka pindutin na rin po ng notification at bell button. Yun po, at para kayo laging updated sa aking mga videos. So guys, tara. So guys, dito ako sa siniservice ako ngayon. Tinawagan ako ngayon lang, kararating ko lang. So problema ng makina nila, maingay. Binuksan ko ang needle plate, so napansin ko wala sa timing. So masyadong ang advance ang timing ng needle bar. So ito guys, talagang tatama. Posibilidad pa siya na mag-jumping. So, mapuputulin siya ng karayom. So, guys, ganito gagawin natin. So, mag-a-adjust tayo ng needle bar. So nakita nyo guys, ito dito may screw dito. So luwagan natin siya ng konti. Nalaglag yung needle plate. Ayan guys, luwag na ng konti yung needle bar, yung tornilyo. So, pwede na siyang i-adjust. Masarap yung egg pie niya kasi alam mo. Bakit po i-adjust natin? Masyadong advance po. Masyadong advance ang needle bar. Po, maluwag na siya ng konti yung tornilyo. So ito po, pakita ko sa inyo kung paano adjust. Hirap ang position pala naman dito. Ayan po, So kailangan po nitong timing nito, i-eye-to-eye po natin. Butas ng karayom. Butas ng karayom, itatapat natin sa butas ng looper. So ganun po ang pag-timing. Tingnan nyo guys, ha. Yan po. Unang-una sa karayom sa right side. Makatapat po yan. Pangalawa, tapat din po. Ayan. Pero ito, laktaw pa rin po ito, jumping. So, gumagalaw. So, higpitan na po natin ulit ang screw dito sa ginalaw ko. Ayan. Siya na po at medyo madilim. Ayan po, ayan, may screw dito, yung hinipit, niluwagan ko kanina. Hipitan po siya natin. Ayan. Ayan po. So, ngayon, ayan guys, galawin natin uli ang looper. So, wala po sa timing talaga yan. So, lumuog po ng konti ang needle bar. Masyadong tumaas. Adjust natin uli konti.
Yan, binuha ko po konti yan, ha. Okay, may hindi nagbibidyo kaya ako. Okay, guys. Konting baba po. Konting baba pa. Okay. So, nakita po nyo yan, guys, ha. Ay, ito ay. Okay. Ganon din po yung sa single needle na tinuro ko. So, kailangan hindi gumagalaw ang karayom sa pagpinindot mo ito. Hindi gumagalaw. Kailangan ay gabuhok na lang din ang timing yung distansya. Ganon din po rito sa kabila. So, dito, pagka gumalaw rin po ito, lalaktaw po yan. Ayan. Ay, gumagalaw. Hindi po balance ang needle bar. Kailangan natin adjust ng bahagi. So, ikutin po natin itong needle bar ng konti. Ayan po, ayan po. Ikutin po natin ng konti ito pa right side. Okay. Para center. Okay. Kita na po natin ulit ang needle bar nito. Ayan guys, para balance ng needle. So, ganyan, gumagalaw. So, gumagalaw na rin. Balance na yan. So, kailangan pang adjust natin ang screw na to. Ito guys. Kita nyo yan. Ayan guys, kita nyo to. Ito. Yan po ang adjustment ng looper. Ito. Yan ang adjustment ng looper para didikit natin ng kaunti yung looper. Masyadong may allowance siya eh. Dikit natin sa loopers yung karayom. So, maglalaktaw yan. Tigas. Luwagin po natin siya. Pakaliwa po ang luwag, ang pihit. Ayan. Huwag niyo pong masyadong luwagan. Tama-tama lang mapipihit ng screwdriver. Para hindi kayo mahirapan mag-adjust. Okay. Kanti pa. Talagang mahirap po talagang buksan ito. Pag hindi kayo masyadong ano. Pag talaga. Ayan po. Pwede na yan. Pihitin ang screwdriver. So, gagawin ko guys. Yan, medyo hindi po siya nakatama talaga ang timing. Ito po, gumagalaw. Ito. Ayan po, ayan. Parang sa single needle din. Saka yung kabila. Ayan. Gumagalaw siya, sumasayaw ang karayon. So, ito, adjust na natin dito. Dito rin po ang adjustment niyan. Ito po, nakita niya yung screw na yan. Pihitin siya natin ang pakaliwa. Hanggang sa gumalaw yung looper. Gumalaw yung looper pa abanti sa kaliwa rin. Ayan, tandahan lang. So, check na natin. Wala. Hindi nagbabayad sa meral ko. Hindi, poste ng meral ko lilipat daw dyan. O yan guys. O yan, yun ang tamang timing. Hindi na siya gumagalaw.
yung kabila para balance. Ganun din po yun sa single needle. Ganun din ang pag-timing yan. Yan, okay. Yan, ito ay po ha, ito ay. Ito ay, butas ng karayong, butas ng looper. Kailangan tapatan siya. Yan, tapat po yan ha. Pagtalikod nyo ng ganun, sa kabila nyo inikot yung handle. Ayan, yung handrail nito, itong handrail, pag inikot nyo pa baliktad. Yan, sa likod yung karayom. Parang ganoon din po, kailangan eye to eye din sa likod, yung butas ng karayom. Ayan, okay po siya. Ganyan po ang tamang timing ng piping. Yan ay, pwede po sa manipis, pwede sa makapal. Okay po. Yan timing ng looper sa karayom. Yan, kung paano po mag-timing. Ayan. So, ngayon, higpitan na natin siya at eksakto na kanyang timing. Higpitan na natin yung screw. Ito po. Ayan, higpitan na natin pa kanan. Nandahan lang po. Kaya sinabi ko po yan ay huwag masyadong ano, maluwag pag niluwagan nyo. Pag ginalaw nyo yan, pag ginalaw nyo, mababago ang timing. So, panibagong ulit kayo sa pag-timing. Matagal, tatagal kayo. Yan. Okay po yan, ganyan. So, yan po, mawala na rin pati ang ingay nyan. At ang problema ng operator dito, maingay daw tumakbo. So, wala sa position yung nether bar nya. Yan, okay po yan. Okay, so, yan. So, ititesting na po natin, guys. Inaantok ba kayo? Wow. Tingnan nyo, nag-overtime pa pala sila, guys. Talagang hirap. Hirap din maging sewer, no? So, ito guys, babalik na natin yung nether plate. At ititesting natin. So, yan po ang dahilan. Kaya minsan po, umiingay ang, maingay ang takbo. Maingay, pagka pinatakbo, maingay. Maingay siya. Parang mapuputol ang karayom. So, wala siya sa timing yung needle bar niya, masyadong naka-advance pababa, masyadong mababa. Advance ang timing pagka ganun. So, ganun din po yan sa single needle. Yan, yan guys. Silip na natin ang sinulid. Yan po, kung paano mag-adjust. Kung bakit maingay ang takbo niya at saka nagja-jumping na rin. Pasok sa isang butas. Kailangan natin pasok. Para hindi lumulubo ang sinulid. Pasmado na kamay ko, guys. Sinsa na. Magalaw. Mama, sisipag. So, isang dahilan pa rin kung naglalaktaw. Bakit naglalaktaw?
dito po sa cam. Alam niyo po ba yung cam? Dito po, yung hapmon. So, kailangan naka-stop position yung karayong, nakapataas ng stop position. Tingnan niyo mabuti yung cam. Ayan guys, itong hapmon na to. Pero sunod ko na lang pakita sa inyong lahat ng kabuuan ng lahat. At ito yung nagraras lang itong ginagawang ko. Pasensya na, at sunod ko na ituturo lahat. Tatanggalin natin yung mga dapat tanggalin para kitang-kita nyo. So patakbahin muna natin yan guys. Tinga akong tila. Aritaso, titesting ko na guys. Nanghingi ako ng tila. So, mahirap ang kanilang tinatahi. Napakalambot ng tila. So, ano, talagang pakihirap mag-adjust ang makina ng ganito. Ang galing ko mo. So, ito guys, titingnan ko muna. Tingnan ko po kung maingay ang takbo niya sa loob. So, buksan muna po natin ang switch at pagkabukas niyo ganun. Huwag muna po natin aapakan din at yan ay mag-posibilidad po na masira din ang motor niyo at umuusok. So, ayan po, pwede na pong patakbihin ang motor. Nakarunning na po siya ng maayos. So, start. Testing po natin. So, nice. Ganda po ng tunog niya, no? So, ang laging problema po nito ay hindi magandang timing ng needle bar niya. Masyadong advance ang pagkaka-timing. Ito guys, ganda na ng tunog, no? Swabe. Yan ang gusto kong tunog na marinig. Tingnan nyo guys, ang tension. So, yung ito, nag-i-skip na itong ganyan. So, tension na lang yan. At minsan, may sumasabit na, minsan, gawa ng electric pan, dala rin ng electric pan, kaya ganyan, nag-i-skip siya. Pero hindi yan jumping. So, patitesting na po natin sa operator ito. Okay po, salamat. So, it's show time. Titingnan natin yung operator. Huwag mo ako ipakita ha, kasi marami akong pans. Okay lang po yun. At marami akong pans. Shout out ko na rin kayo. Ano pong pangalan nyo, ma'am? Oh, sir. Sir ako. Sir, anong pangalan nyo? Dang. Shout out kay Dang dito sa siniservisan ko. Sino pa ang gustong magpa-shout out dito? Tatawanan sila, guys. So, okay, testing na po ng operator ko. Yan po ang problema niya, napakaingay daw ng kanyang makina pag pinatakbo. Kaya in-adjust ko siya. Yan po ay naging problema po, naging masyadong advance ang kanyang needle bar, masyadong advance ang timing niya, mababa. Kaya maingay talaga, tumatama yung karayom sa needle bar. At ayan ay talagang posibilidad na magputol pa ang karayom sa kalaktaw. Ayan, i-adjust ko na po yan. Nakita niyo po. So ayan, testing. So guys, ito. Tinitesting na ng operator. At antahin niya pala ay manipis makapal. Nagagarter din siya at saka nagbubutom. So ang tila ay napaka-nipis talaga ha. Nahirap tahiin. So ganito ang tila niya. Oh. Oh, nakita niya to guys. Napaka-lambot to. Oh. Cotton spandex. So pag mahina talaga ang pagkakatiming mo ng makina nito, hindi uobra. Kailangan maganda ang timing mo to.
Oh, ayan po, tinitesting ng operator. So, wala naman siyang masabi. Okay, nag-approve siya. Thumbs up. Ayan. Naging problema lang niya, ilaw. Gumagalaw. Guys, oh. Ayan. Yung nagbe-blink pa yung isa. So, hindi ko muna iwanan to at testing muna ng mga ilang piraso kung talagang babalik sa dati. Obserbahan natin ito. At mahirap din naman tayo ay mag-service at mamaya balik-balik na balik-balik tayo. Mahirap din yun. Isang abala rin yun sa atin at saka sa may-ari ng makina. Kawawa naman sila. So, kaya yan, share ko rin sa inyo yung kaunti ko nalalaman na yan. Kayo na pong humusga at kayo na ang manood kung okay lang sa inyo. Kung matututo man kayo ng kahit kaunting kalaman na yan. Yun ay para sa inyo rin po at sa may mga tahayan na nag-uumpisa pa lang. Yan po ay maganda po sa isang may tahayan. So, ayan guys ha. Tinitingnan ng operator kung okay ang tensyon. So, maganda naman ang tensyon. Maganda naman ang tensyon? Hmm. Okay lang. Okay. Thumbs up. May titestig ko sa lahilayan naman. Hmm. Sige. Para malaman natin at kung talagang approve na. Ayan, ganyan po ang ano sa tahian talaga sa mga maliliit na tahian. So, kailangan nila ng mekaniko. Kailangan talaga yung mekaniko yung palagi ring ano naka yung on ako tulad ko on call ako pagka ako freelance, Pero so ako busy, marami rin ako pinagkakaabalahan. Kaya ito mahirap din ako hagalapin ng mga tahian no. Na-chimpon ako nitong kakilala ko. Kaya tumawag sa akin. Pumunta sa bahay. So, ayan. Mukhang maganda na po siya. At wala nang reklamo. Yung operator. So, maglalaylayan ako ha? Titesting daw niya sa laylayan. Kung talagang okay na ang tensyon. Makapal or manipis. Diyan po malalaman kung maganda po ang pagkatiming ng makina. So, pwede sa makapal, pwede sa manipis. Ayan po, napakahirap ng tira na yan, cotton spandex, madulas pa. So, maganda ang tension yan at napaganda ang timing yan sa tamang-tama. At yan lang po guys. At... okay po guys. Okay ang kanyang ano. Ito ang tahayan niya. Kakilala ko. Ayan. Oh, hi daw, hi. Ayan. Parang artista ako eh. Ayan si Kuya, isa sa may-ari ng tahayan. Ayan, hello. Ayan. Okay guys. Dito na natatapos ang aking video. At hanggang dito na lamang po. So please like and subscribe muli. Pindutin na rin po ang notification at bell buttons para lagi kayong updated sa aking mga video. So guys, thank you, bye bye.